Hello guys, good morning. Welcome. Nandito tayo ngayon sa Motorcycle City sa Cainta. So, bago ka lang sa channel ko, please subscribe and click the notification bell para pag may mga bagong video tayo, ma-notify kayo, ma-check nyo. Okay, pasok tayo sa Motorcycle City. So, papakita ko sa inyo yung mga motor dito. Okay. So bakit nga ba nandito ako sa Motorcycle City? Siyempre dito ako nagtatrabaho, kaya nandito ako. Natural, di ba? So papakita ko sa iyo yung mga motor namin. So ito ay Royal Enfield Himalayan. So medyo malabo. Ayan. Kawasaki versus 300 versus X. May pogi pa dyan, oh. Okay, Aprilia. Okay, Aprilia Capo Nord. Aprilia Capo Nord. Yan. Ano ba yan? Nababasa? 1,200. At meron tayong bago. Okay, CF Moto NT 650 at saka NT 400 GT 400. Yan. So may mga Suzuki din tayo at ito Kawasaki. Okay, Kawasaki, lahat ng lineup ng Kawasaki meron tayo dyan. Kawasaki. And then of course Vespa. So may Vespa tayo. Vespa. Okay. Lahat ng lineup ng Vespa meron tayo. At ito ay Royal Enfield. So meron tayong Royal Enfield. Yan. So mga big bike natin. Ito portion ay Suzuki. Okay. Then Yamaha. Ayan, Yamaha natin. So hanggang 300cc meron tayo. Pwede tayo mag-order ng hanggang X Max 300 at R3. Yun. So, yun ang pwede. Ito yung mga display natin. Versus Z900. Ayan, W250. Ninja 400. ZX10RR. And CF Moto GT 400. Okay. So yan, may mga apparels din tayo. At mga tires, ayan o. Tires. So, yan.
Okay. So, subscribe na kayo sa channel at click nyo yung notification bell para mag-upload ako ng mga specs ng motor. Para kahit hindi kayo pumunta ng showroom, so, ma-experience nyo siya. Alright.